Good morning people, good morning world, good morning to the whole wide world. Nakalabas na naman, nakawala na naman sa hula. Nandito na naman tayo. Hi guys, pasyal ulit tayo. Yes, pasyal ulit tayo guys. At may mga lakad na importante kaya pasyal tayo. At ayan, nagpakita. At kung ano yung pwede kong may share sa inyo na mga video ay yan, makikita nyo guys. Alas 2 ng hapon. Ito ang eksena ng Tagbilaran City, PM June 9. Ito, lagi kong sinasabing May 9. May. Ano pa ba? June. It's already June. Hindi makamove on. Oh, yan. Nakita mo, busy na. It is traffic here. Nakita mo yung ano mo, yung mga quarantine pass natin ay handa. May checkpoint kasi dito kaya siguro mabagal. ito siya ano? Ay, oo. May excavation dyan. Parang kami na napakal dyan. Nagkubkub sila. May hole dyan. Dito na yung plaza, oh. Kita mo yan, Plaza Rizal ng Tagbilaran City. Maraming kumakain dito sa ano, sa mga ganyan sidewalk vendor. Pit-pit, pit-pit. CPG Avenue. Traffic again. Ito na naman tayo sa Island City Mall. Punta kami sa bangko guys. May purpose doon. Kaya doon tayo. Okay. Sa bangko. Nandito kami ngayon sa KFC kasi magti 3 o'clock PM na. Hindi pa kami nag-lunch, pati yung mga anak ko. Anyway, late naman ang breakfast namin kaya sakto lang. Kumukuha siya ng yung 8 pieces. Yung 8 pieces na bucket. Okay. Ayan. Yung 8 piece bucket. Sarado yung hindi pwedeng umupo at kumain guys. Puro take out lang for deliveries. And then dito sa Jollibee ang situation is that mas matindi kasi maraming tao. Doon sa KFC kami lang walang pila, so dito mas mabili kasi itong Jollibee talaga kasi mas busy. Dito naman sa banda rito sa Jayco nila ay ganyan ang situation. Yun, nakataas ang mga upuan. Naman hindi pwedeng mag dine in kundi take out lang. Ganun ang nangyari guys. Kaya malungkot ang mga kainan. Katulad dito, kung di pa kami dumating, wala talagang tao. Oh. May mga upuan dito. Social distancing naman, physical. At uupo ako. Diba yan yung lagi kong sinasabi. Linya ko yan eh. The best things in life are meant to be shared talaga. Wala ko ang haba ng pila at ang daming tao. Ngayon wala kahit isa. Kami lang Ano nangyari sa KFC? Ayan ganyan ang ayos guys. Ang lungkot-lungkot. Tapos nakita mo sa bawat counter ay merong sanitizer. Ganun. Tapos naka-mask. Yan. Meron silang face shield. Mas safe itong mga ito. Dapat nga sana may face shield din yung mga staff dito eh. Yun yan, very good sila. Meron silang, diba? May face shield siya. Ganyan, para maingatan ang health natin, hindi tayo mahawa.
Pero anyway, meron siyang merong salamin na naka-block doon sa counter ng KFC, kaya safe sila. Merong transparent na glass. Okay, let's go na guys. At nandito na yung binili na ang 8-piece chicken ng KFC. Kakain na tayo. At yun lang nalalakad namin. Hindi ko na pinakita kung anong ginaon namin sa bangko guys. Ganun lang. Tapos awa naman ng Diyos, wala namang na-timing kami sa wala masyadong pila kasi yan hapon na ayan. Dito rin sa Chowking, may mga tao rin pero hindi katulad nung dati. Maraming tao. Yan, bukas na ang mga shops katulad ng pen shop, yung mall, sa department store, bukas na, open na, kaya iba yung pag-iingat talaga kasi yan na nga sinasabi ko bakit ganun ang kapalaran natin guys, bakit ganun ang kapalaran, kung kailan dumami ang COVID doon naman nalusen yung yung lockdown. Parang nabaliktad pero ang magagawa natin, kailangan natin kumilos, kailangan minsan makapunta, kaya eto sabi mag-diet daw pero wala yung walang laman. Ano na lang bilhin natin? Ito na lang, ensimada. Ensimada o mamon? Ganun na lang. Ha? Walang ensimada. Kopya. Wala silang ensimada, kaya mamon na lang. Dalawang klaseng mamon. Tapos tinanong dito, wala na ba yung mga palabok, hindi na babalik sa'yo? Face out na sir, kanila. Ang sabi ko naman, sagot ko is, new normal, diet na. New normal, diet na. Ganun na ang nangyari guys. Mas mabuti pa lang, ma-diet tayo talaga sa pilitang diet ito. Pero peaceful naman, no? Peaceful ba ang paligid? Okay, let's go home. Okay, bye-bye everyone. Uwi na tayo. Okay, gutom na. Dito na nagtitinda ito si Saan ito? What is this? Budget mix? Cola pala. Cola. Harbor. Tsaka Chowking. Chowpan. Tara. Bili ka? Bibili ka? Dito lang. Gusto mo chicken feet? Chicken feet? Doon na lang tayo mabuti. Bili ka? Oo. Sige, bahala ka. Ayan. Gusto kumain ng chicken feet? Oh my gosh. Natatakam na naman sa chicken feet ng isa. Nakakita lang ng Arbor City na-imagine. Tamon. Gusto dong maliit. Sa counter, ang sabi dito raw. Ito yun, Arbor City. At ito yung mga na-order guys. Gusto raw niya ng chicken feet. So ayan siya Nasaan dyan ang chicken feet? Ayan, dimsum. 81 yung isa. Yung mga price ilang marami ba? 81? Marami yan sir. 81, ganyan lang kaliit. Ha? Dimsum sir. Ayan. Dimsum. Diyan yun. 81 na? Ano sila tulong pero walangan naman. Dali na yun. Di ba kumain tayo dito na? Oo, lagi. Bumili siya ng guys, yung chicken feet. 81 pesos ang liit ng portion. Masama ang loob ko dahil sabi ko ako na lang magluto. Gusto na niyang kumain. Hindi na sila kikita pagka hindi ang bibili. Oo nga, nakakaawa guys. Kaya kailangan bumili rin tayo paminsan-minsan. Sharing ba? Kasi nakakaawa, nandyan sila waiting for customers. Walang customers. Tama ba? Ayan See? Ayan.
Let's go home, guys. Tapos na tayo sa Harbor City. Saan na tayo ngayon? Okay lang sa'yo? Okay lang. Okay, let's go. Let's go, guys. At makulimlim, maklaudy. Uwi na tayo. Let's go home, guys. Ako'y nagugutom na. Kasi alas 3 pasado na. Kain na tayo, guys. At nadismaya kami kasi, halos kalahati lang ang laman ng nakasilid pa. Ice tea nila. Halos kalahati lang. Napakatihik naman nung kung sino man yung nagsusulat ng drinks na yan. Sobra naman itong mga taga-KFC. Talaga ija ako dyan. Nagtinihik, mura bag sa iya ha. Mura bag iyang kapital. Kala to, 81, 85. Ano ba yung mga trabahante nila dyan? Isang piraso lang ha. Ito naman, 85 ba isa? 81. 81 pesos. Tingnan nyo naman ang 81 pesos. I will show you. Harbor ano ba to? Sa Harbor City, ito yan Ay wala. Ano na pala yun? Dim sum. Full steam ahead. Dim sum. Yan kali ito. Ayan 80, isang 80, platito. mahal. 81 pesos. Kasalanan mo rin, it's your choice. Kasi sabi ko, magluto ako. Walang bucket sila? Yan. Nagluto ka pa. Nasaan ang bucket? Gusto ng bucket? Ganito na? Ganyan yung binigay nila. Ha? Oo, Ganyan. Wala nang bucket. Wala silang bakit. Ganyan lang. Galing yan. Bale yung walo ito. Wala na nga, apat na ganyan. Yeah, at least meron tayong plato na. Okay, yan na lang. Tapos meron yan. Pero ang sa akin lang, yung drinks, napakamura naman ng iced tea. Napakatihik mo naman kung sino kang nag-sukat yan. Hindi baka ganyan talaga ang sabi nila to. Ay, hindi ako maniwala dahil yung isang babae doon, hindi tihik. Ito manghang, ito yung... Okay guys, magpaalam na ako guys. Kakain na muna kami and then kita-kita tayo muli next time. Maybe tomorrow morning kung may titignan ko muna kung may luluto ako dyan na available. And then, pagsalusaluhan natin tomorrow, mga, let's say, 9 to 10. Ganun ang time, ha? Okay. See you again next time. Okay, bye-bye. Thank you so much. Doon sa mga hindi pa nakasubscribe, tuplok na sa subscribe button and then the like button at yung bell button para sa ganun ma-update kayo every time. Okay? So, kain na tayo. Bye-bye. Thank you.